Okay, so continuation ito ng last lesson natin, which is under Laplace transforms pa rin. So for today, ang topic natin is paano mag-solve ng differential equations, solutions ng differential equations gamit ang Laplace transform. Kasi bukod sa mga functions na kagaya ng mga kinuha natin ng Laplace transforms, yung mga derivative din ng functions ay meron ding Laplace transform. At pwede nating makuha or magamit yung mga transform nga ng mga derivatives na to para makuha yung solution ng isang differential equation. So, ito yung transform ng derivatives. So, kung meron tayong function f of t, of course, di ba, ang Laplace ng f of t is f of s, malaking f, tapos function na ni s, Laplace transform. Kung sakaling yung function na yun ay is differentiable, kagaya nga dito, df with respect to dt, ang Laplace ng kanyang first derivative or the Laplace of derivative of f with respect to t is equal to f of s minus f of 0. So yung f of s dito is just the Laplace ng mismong original function na f of t. Dadagdagan or multiply lang natin siya ng s minus f of 0. Yung f of 0, ibig sabihin nito, i-evaluate lang natin yung f of t at t equals 0. Yun yung ibig sabihin ng f of 0. So, yung Laplace ng first derivative of f with respect to t ay f of s minus f of 0. Formula yan. Yan yung i-apply natin. Hindi lang first derivative ang merong transform or Laplace transform. Pwede rin natin kunin yung Laplace ng second derivative. So, ito naman yung Laplace ng second derivative. Yan, Laplace ng second derivative of f equals s squared f of s or the Laplace of f minus s times f of 0 minus the first derivative of f with respect to t evaluated at t equals 0. Okay? Or simply ito. 'Di ba? Minsan f prime 'yan, 'di ba? F prime, yung first derivative, 'di ba ang symbol natin minsan or notation natin madalas pala ay f prime pag second derivative f double prime, dalawang guhit na. Yan. Pag tatlo na, pwede pa rin naman yung tatlong guhit. Pero pag higher derivatives na, ang gagamitin na natin is number. Kagaya niyan. Ayan. Ang ibig sabihin nito is fourth derivative ni f with respect to t evaluated at 0. So, yun din yung ibig sabihin ng 1 dito. Ibig sabihin yan, first derivative ni f with respect to t evaluated at 0. So, again, ito ay formula. So, ito ang Laplace transform ng first derivative. Ito ang Laplace transform ng second derivative. Actually, pag tinuloy mo yan, pwede mo rin kunin yung third derivative, fourth derivative. Makikita mo na merong pattern. Okay? Ito yung general formula para sa transform ng derivative. Ayan. Laplace ng nth derivative or n is pang ilang derivative siya is equal to s raised to n times yung Laplace mismo ni f minus summation ng dito yung pattern na sinasabi ko. Ayan, dagdag bawas lang tayo sa exponent para lang siyang binomial. Okay? Remember na ang ibig sabihin nito ay derivative. So, when I equals 1, 0 yan. So, hindi mo siya i-derive. When I equals 2, 2 minus 1, first derivative. Ganun lang siya. So, para mas magets natin, mag-solve tayo ng example.
Usually naman hanggang dito sa pangalawang derivative lang. Yan, paki-memorize ito. Yan. Laplace ng first derivative is s, f of s minus f of 0. And Laplace ng second derivative is s squared, f of s minus s, f of 0 minus f, first derivative of f, evaluated at 0. Okay, let's solve example. Yan. I-solve daw natin yung differential equation, second derivative of x with respect to t plus 5 times first derivative of x with respect to t plus 6x equals 2 e raised to negative t for t greater than or equal to 0 with the initial conditions x equals 1 and dx all over dt equals 0 at time t equals 0. So, yung function natin dito is x of t. Okay? Take note yung ating Laplace ng ating function is just equal to, yung notation natin is malaking capital letter kung ano man yung letter ng original function natin. So, capital letter X. And then, function na ngayon siya ng S. So, X of S na siya. Kasi na-transform na siya. So, anong gagawin natin dito? Kukunin lang natin yung Laplace. So, ilalaplace natin. Kopyahin ko yung original. Negative t. Tapos ang initial conditions niya, x equals 1, dx, gulat ako dun, dx all over dt equals 0, at t equals 0. So, ilalaplace lang natin siya. Both sides. So, kukunin natin yung Laplace ng left side. Ganyan. So, Laplace ng second derivative of x. Dahil sa linearity property, di ba, pwedeng tig-isa na lang sila ng Laplace. And then, yung 5 dito, pwede mo ring ilabas actually. So, Laplace ng dx all over dt. And then, yung 610, pwede mong ilabas. So, Laplace ng x equals, yung 2 dito, pwede rin, 2 times Laplace ng e raised to negative t. And then, i-apply mo na lang yung formula. Okay, ano yung formula natin for the second derivative? S, kung ilan yung derivative, yun din yung exponent ng unang s. So, s squared. Then, kasunod siya ng Laplace ng s, ng x. So, capital X of s. And then, yung mga susunod na is, mababawasan na ng exponent. Si s, magiging isa na lang. And then, imumultiply natin siya ng x of 0. Then, yung susunod pa, mababawasan ulit ng s. So, imbis na s raised to 0, kasi 'di ba para siyang, alam niyo yung binomial, 'di ba? Parang pababa ng pababa yung exponent ni s. So from 2, yung susunod na term 1 na lang, pero syempre hindi natin nilalagay yung 1. And then susunod sa 1 is 0 kasi nga pababa. Pero syempre hindi na natin nilalagay yung s raised to 0 kasi ang equivalent ng s raised to 0 ay 1. So wala na. And then susundan siya ng, kung yung s or yung exponent ni s ay pababa, yung x naman ay pataas yung derivative niya. So, dito, wala tayong derivative. Yung susunod na term, dapat meron tayong derivative. So, x. Okay? And based dun sa formula, magtutuloy-tuloy kang mag-minus-minus dyan hanggang sa mawala yung s. Pero dahil dito pa lang, nawala na yung s, hanggang dyan lang tayo. First derivative.
So, ito yung Laplace ng second derivative of x with respect to t. So, pwede mong tignan yung formula natin kanina. Ito, ayan. Ang ginamit lang natin is, yung variable lang is x, hindi f. So, papalitan mo lang actually ito ng x na malaki, x na maliit, tapos x. Ayan. Tapos, hindi 1 yung ginamit natin prime. Kasi first derivative lang naman, so x prime. Yun. Actually, ito mismo yung sagot. Pinalitan lang natin ng variable na x, kasi hindi naman f yung gamit. Dun sa example, x naman. So, ito lang din yun. Yan lang din yun. Yan lang din yun. So, ito yung derivative nito. Ayan. Plus, how about the first derivative? Ito, yung second term, 5 times, Laplace ng first derivative is, s kaagad yun. Tapos, kung ilan yung derivative niya, yun yung exponent ni s. Pero dahil 1, wag na nating ilalagay. First derivative, 1. So, wag mo na ilagay. And then, followed by x of s. Then, ang susunod sa kanya is, babawasan mo ng exponent si s. Pero dahil mag-0 na siya, wag mo lang lagay kasi s raised to 0 is just equal to 1. And then, madadagdagan ng x of 0. Yan. Hanggang sa mawala si s. Pero wala na si s, so hanggang dyan lang tayo. Actually, yun lang din yung formula dito. Yan, ito. First derivative. X lang yung gamit natin, so papalitan mo lang ulit ng x ito, tapos x yan. Then, kopyahin mo lang siya as is. So, dun lang galing ito. Itong part na to. Meron lang siyang 5 kasi originally may 5 na nakamultiply sa kanya. And then plus 6 times, ano ang Laplace ng x? X of s. Diba? Laplace ng x is x of s. Ito yan, ito. Yan. Ang Laplace niya ay malaking x. And then dun sa right side, ilalaplace mo din siya. So 2, ano ang Laplace ng e raised to negative t? Gamitin mo yung Laplace transformation table. Ang Laplace ng e raised to negative t ay 1 all over s plus 1. Plus siya kasi minus yung nandito. Babalik ta rin lang natin. Kung minus siya, magiging plus to. This is actually shifting property. Yan. And then, simplify lang natin. So, we have okay, so, tapusin ko lang to then baba ako. Simplify lang natin. Wala naman tayong simplify dito, dun lang sa may bandang yung mga substitution lang natin pala. Given na initial condition niya, ito x equals 1 and first derivative is 0 at t equals 0. So, ang ibig sabihin nun, x equals 1 and dx, ito pala ito. Ito. Ang ibig sabihin niyan, ang x of 0 ay equal sa 1 and then ang x prime of 0 ay equal sa 0. That is another way to write it. So, ibig sabihin yung x of 0 natin dito ay magiging 1, yan. And itong x prime of 0 ay magiging 0. Ito rin ay magiging 1 and then wala na. So, ito, dahil s yan times 1, s na lang. Itong x prime of 0, 0 na siya. So, yan na lang yung matitira. Plus 5. Distribute na natin yung 5. We have 5s, capital X, s. And then, itong x of 0 ay 1, multiplied by 5 sa labas, kaya plus 5.
and then plus 6 capital XS. Yung nasa right, gawin na natin 2 all over S plus 1. Pagsasamahin lang natin lahat ng may X of S. So we have X squared. Meron tayong 5S. Ito. And then meron tayong 6. Then ifa-factor out natin yung capital X of S. Okay, sorry. Yung 5 dito, negative yan. No, kasi minus 1 pala ito. Minus negative 1, tapos multiply mo ng 5. So, dapat negative 5 ito. Ayan. After mo mag-factor out sa X of S, ilagay mo sa dulo yung mga walang X of S, kagaya ng minus S, at saka minus 5. And then, ang gagawin natin, lipat natin lahat ng walang X of S. So, S squared plus 5S plus 6 capital X of S equals 2 all over S plus 1. Lipat natin si negative S, magiging positive S, and then magiging positive 5 naman yung negative 5. So, ang goal mo dito is actually to solve for X of S, yung malaking X, capital X of S. So, para maiwan siya, ayusin lang muna natin ng konti yung right side. Copyin ko siya sa next. We have S squared plus 5S plus 6 X of S equals 2 all over S plus 1 plus S plus 5. So, pagsamahin muna natin itong right side para mas madali siyang tignan. Ibig sabihin, ilagay muna natin sila sa isang denominator na S plus 1. So, si 2, kukopahin mo lang. Si S, mumultiplyan mo siya ng S plus 1. Ganon din si 5. Then, simplify lang natin. We have 2 plus S times S, S squared, and then S times 1 plus S plus 5 times S, 5S, 5 times 1 plus 5 divided by S plus 1 equals, okay, arrange lang natin. Mauna muna si S squared. Then S plus 5S is 6S. 2 plus 5 is 7 divided by S plus 1. Okay. And then pwede na tayong mag-divide. Yan, ilalagay ko na yung nasa left side. Pero actually, si S squared and nandito sa left side, S squared plus 5S plus 6, pwede mo actually yung i-factor out. Magiging S plus 2 times S plus 3. Ayan. Para mas maganda lang tignan. Ayan. At dahil gusto ko nga maiwan is si X of S lang, magde-divide ka ngayon ng S plus 2 times S plus 3. Divide ka rin dito sa kabila. So, idediretso ko na dito sa baba. S plus 2, S plus 3. Yan. So, ang X of S natin ay S squared plus 6S plus 7 divided by S plus 1 times S plus 2 times S plus 3. Ayan. Pero hindi pa yan tapos. Hindi pa yan yung solution. Kasi ang solution mo dapat, originally, yung equation mo is nasa time domain with respect to t.
So, nakatransform tayo ng s, kailangan natin siyang ibalik. So, paano siya ibabalik? Inverse Laplace. Mag-Laplace ka, then mag-inverse ka naman this time. Pero para ma-inverse mo yan, you have to separate muna. So, gagamit tayo ng partial fractions. We have a all over s plus 1 plus b all over s plus 2 plus c all over s plus 3. And then, solve for a, b, and c using partial fractions. Yan, wala na akong space. Dito na lang. To solve for a, b, c using partial fractions, pwedeng mag-let ka na lang. So, by inspection tayo. So, ito yung left side. Tapos, yung right side. Kasi diba itong nasa ibaba, pag pinagsama mo silang lahat sa isang denominator, s plus 1 times s plus 2 times s plus 3, ang kalalabasan ni a ay a times s plus 2 times s plus 3 plus b times s plus 1 times s plus 2 plus c times s plus 1 times s plus 2. Actually, pwede mong gamitin dito yung takip method, no? Kasi kung mapapansin mo, kung nasaan yung ibaba or kung ano yung nasa ilalim ni b, yun yung wala sa kanya. Kagaya nito, si a, si s plus 1 yung nasa ilalim niya, wala siya, hindi siya nakamultiply sa kanya. Si b, s plus 2, so dapat s plus 3 ito. Ayan. Tapos si s plus 3, yan, wala naman siyang s plus 3 na nakamultiply. So, paano yung takip method? Ililet mo lang actually. Maglilet ka lang. Hindi na ata siya kasha. Ganito na lang ha. Ibaba ko na lang. S plus 2, S plus 3, B times S plus 1, S plus 3, plus C times S plus 1, S plus 2. Mag-let ka lang actually ng values dito. Diba? And as you can see, yung takip method, if you let S equals negative 1, kung mapapansin mo, kung nilet mo S equals negative 1, dahil merong S plus 1 si both B and C, pag nag-substitute ka ng negative 1 sa kanya, magzi-0 na yun. S plus 1 is negative 1 plus 1, 0. At dahil nakamultiply siya kay B at C, magzi-0 si B at C dyan. Kaya ang matitira na lang is A. At kapag sinubstitute mo actually yan, masosolve mo na value is A equals 1. Ganun din ang gagawin mo for B. Pag sinet mo naman ng negative 2, si B lang din yung matitira, magzi-0 sa A at C, at ang masosolve mong value ni B dyan ay 1. So, hindi ko na isosolve ng isa-isa kasi, ano na siya, tawag dito, wala na akong space. And then, when nilet mo naman yung value ni S as negative 3, makukuha man naman yung value ni C as negative 1. And therefore, pag nire-write mo na ngayon yung capital X of S equals 1 all over S plus 1 plus 1 all over S plus 2 minus, kasi negative 1 siya, 1 all over S plus 3. Yan. Dito, pwede ka nang mag-inverse Laplace. Kasi, tawag dito, magkakahiwalay na sila. So, linearity property na lang ng Laplace. So, inverse Laplace. Ano ang inverse Laplace ng 1 all over S plus 1? That is actually e raised to negative t.
Di ba kinuha natin yung Laplace kanina ng s plus 1? Ito. Nung kinuha natin yung e raised to negative t, ang sagot, 1 all over s plus 1. Therefore, yung inverse Laplace ng 1 all over s plus 1, e raised to negative t. Ayan. And then, ganun din ang principle kay 1 all over s plus 2. Ang inverse Laplace niya ay e raised to negative 2t. Negative 2 naman siya kasi 2 yung naka-plus. And then minus for s plus 3, or for 1 all over s plus 3, ang inverse Laplace niya is e raised to negative 3t. Ayan. Siyempre, for t greater than or equal to 0. So, ito na yung solution na hinahanap natin. Yan na po. So, ang ginawa natin para makuha yung solution ng differential equation ay kinuha yung Laplace ng derivative and then nag-inverse Laplace. Yan po yung final answer. Ayan. So, itong example number 2 natin, with the given initial conditions, mag-Laplace na tayo kaagad. Dito na. So, ilalaplace mo itong second derivative, ilalaplace mo din ito, itong 6 dx dt, ilalaplace mo rin ito, and then ilalaplace mo rin yung sign. So, almost automatic na kaagad yung second derivative. S squared kaagad yun kasi 2. Tandaan nyo yan. Yun yung pattern dyan palatandaan. Kung ano yung derivative, siya yung unang exponent ni S. And then, again, X yung ginamit. So, capital X of S. Then, babawasan mo na ngayon yung exponent ni S. From 2, magiging 1 na. Tapos, dadagdagan mo naman this time ng x of 0. Maliit yan. And then, bawas ka ulit. So, mawawala na si si S. Pero madadagdagan naman ng isang derivative, si 0. And then, wala na siyang katuloy kasi nawala na yung S. Titigil lang tayong magbawas pag wala na si S. So, yan na kaagad yung Laplace ng second derivative of x. And then next, for 6 dx dt, or dx all over dt, s 6 times first derivative, so s lang, 1 lang ang exponent, multiplied mo ng capital XS, minus, bawasan mo yung exponent ni s, so mawawala na siya, and then, dadagdagan mo ng x na maliit. And then, dahil wala na si si s, tigil ka na dyan. Ayan na si Laplace naman ng 6 dx over dt. And then, yung 9x, 9, tapos Laplace ni x is capital X of s agad-agad. Equals, ano ang Laplace po ng sign? Kung maalala nyo pa, ano? S squared plus 1. Ano yung taas? S o 1? Matatandaan nyo pa ba yung Laplace ng sin omega t at cosine omega t is s squared plus omega squared. Parehas yung kanilang denominator, yung numerator nila, s dito pag cosine, omega naman pag sine. So, dahil sine to, kung ano yung omega natin. Pero wala namang katabi si sine t. Walang katabi si t na omega. So, automatic 1 yung katabi niya. Kaya 1 all over s squared plus 1. And then, i-apply mo na kaagad yung boundary conditions. Ang ibig sabihin niyan ay x of 0 ay 0 at x prime of 0 ay 0. So, ito, 0 na kaagad yan. No, kahit may s ka, nakamultiply naman yung 0. So, 0 na yan. X prime, 0 na rin yan. Ito, 0 na din. So, ang matitira na lang, s squared, x of s, plus 6s, x of s. Yan, minultiply ko na si 6 dito. 0 naman na yung katabi niya kasi. And then, plus 9, x of s,
equals 1 all over s squared plus 1. Lahat sila may x of s. Factor out natin yon. So, matitira dito ay s squared plus 6s plus 9 x of s equals 1 all over s squared plus 1. Okay, lipat ko lang sa kabila. S squared plus 6s plus 9 x of s equals 1 all over s squared plus 1. Nafa-factor out ba itong s squared plus 6s plus 9? S plus 3 squared, di ba? S plus 3 times s plus 3 yan eh. So, times capital X of s equals 1 all over s squared plus 1. Mag-divide ka ng s plus 3 squared, so matitira na lang dito is x of s equals 1 all over s squared plus 1 times s plus 3 squared. And then, kailangan nating i-rewrite siya as partial fraction para mas madali siyang kunin ng inverse Laplace. Kasi mag-inverse Laplace na tayo eh. Tapos na tayo na-solve na natin si x of s. So, mag-inverse Laplace na tayo. Pero kailangan nating mag-partial fraction ulit. So, ano yung rule ng partial fraction natin? Kapag merong repeated factors, kagaya nito, so, isusulat mo yung factor na yon, yung naulit, or yung may exponent na greater than 2, o greater than 1, sorry. And then, uulitin mo siya hanggang dun sa kung ilan yung exponent niya. Ayan. Pero dahil hanggang 2 lang tayo, hanggang dyan lang. So, kung 3 man yan, magdadagdag pa tayo ng s plus 3 cube. Yan. Pero dahil s plus 3 squared lang, hanggang a and b lang. S plus 3 and then all over s plus 3 squared siya. And then dito para dun sa s squared plus 1, ayan. Okay. Ano ang magiging numerator niya dun sa case natin? I think this is case 3. Kapag yung ating factor dun sa denominator ay isang irreducible na quadratic equation, so wala na kasing, hindi mo siya ma-factor out kasi sa s squared plus 1, di ba? Kung s squared minus 1 sana, pwede mo siyang i-factor out into ganyan, and then tig-isa na lang sila ng numerator. Pero dahil hindi mo na siya ma-factor out, at quadratic pa rin siya, ang magiging denominator niya is, meron siyang isang s, so cs plus d. Yan. That corresponds for the s squared plus 1. So, I think hindi tayo pwedeng magtakip method dito. So, ang kailangan natin gawin is by inspection talaga. So, pagsamahin natin lahat sa isang denominator, we have s plus 3 squared times s squared plus 1. And then, i-divide natin kay a, or kay s plus 3. So, may matitira pang s plus 3. And then, mamultiply mo kay a, kaya s plus 3 times s squared plus 1. Para kay b, we have s squared plus 1 lang. And then, para kay c, cs plus d, mumultiply natin siya ng s plus 3 squared.
So, wala tayong ibang magagawa dito kundi expand. Kasi meron tayong CS plus D na irreducible quadratic. So, expand natin yung taas. Yung nakamultiply kay A. Itong S plus 3 times S squared plus 1. Kung hindi kayo sanay, pwede kayong mag-multiply pa rin naman ng parang yung long method. So, pero ang simplification niyan is S cube kasi S times S squared. Tapos, this is 3S squared. Tapos, this is S. S times 1 is S. And then, 3 times 1 is 3. So, 3. Para dito kay B, wala na. As is na. Para dito kay CS plus D times S plus 3 squared. So, medyo mahaba siya. Unahin muna natin yung S plus 3 squared. That is S squared plus 6S plus 9. Ayan. Okay. Dahil nag-inspect na tayo, hindi na natin ilalagay yung denominator. Pero i-equate na natin siya sa numerator nung kabila. So, yung 1 na lang ang kukunin natin. Kasi nagparehas na sila ng denominator. Yan. Pag nagparehas na sila, by inspection na lang. Okay? So, ang gagawin natin dito is maghahanap tayo ng mga magkakaparehas na S. Pero before that, i-rewrite ko siya sa kabila. Mahaba pala siya. So, 1 equals, para kay A, S cubed plus 3S squared plus plus S plus 3. Tapos kay B ay S squared plus 1. Ayan. Itong bandang CS plus D, ilulong method ko lang siya para mas tama yung sagot natin. Makakasiguro tayo. Yan. Ganito yung long method, di ba? Tapos, i-multiply natin siya. So, umpisa natin kay CS. Dito. So, CS cube. And then, yung katabi niya, we have plus 6C S squared. And then, plus 9CS. Dun kay D, we have S squared plus 6DS plus 9D. So, pagsamahin natin yung mga parehas. So, CS cube plus 6C at saka D is factor out mo lang yon para silang nakamultiply kay S squared. And then, si 9CS at saka si 6DS, we have, hindi mo pwedeng i-add yung 9 at 6 dyan kasi 9C and 6D yan. So, 9C plus 6DS plus yung 9D. Yan. So, idudugtong natin siya dito sa kabila. We have CS cube
plus 6c plus d s squared plus 9c plus 6d s. Sorry. Tama. And then plus 9d. Ayun. Sir, so paano ba talaga mag-inspect? Paano ba yung tinatawag nating method of inspection? Titignan mo lang yung mga coefficients ni s cubed, s squared, and then i-equate mo siya dun sa kabila. Kasi kung equal yan sa 1, dapat pati yung mga coefficients nila mag-equal. So kagaya nito, sino yung mga ma-s cube? Diba? Ito, si A. So meron kang A plus C. So sila lang yung ma-s cube. So A plus C. Equal mo dapat yan sa 0. Kasi wala ka namang nakikitang s cube dito sa kabila. Ganon yun. Kaya nga inspection. I-inspect mo yung left and right. Next, pagkatapos mo kay s cube, kay s squared. S squared naman. So meron ka dito 3s squared pero may A. So 3A yun. Tapos si B, merong s squared. Isang B. Tapos dito, s squared, 6c plus d. So 6c plus d. Equal sa 0 pa rin. Kasi wala ka pa rin nakikitang s squared dito sa left side. Next, yung mga may s lang, meron tayong A, S. Dito, A times S. So, A yun. Plus, si B wala. Dito kay C at D meron 9C plus 6D equals 0 pa rin kasi walang S dito. Okay. Then, lastly, yung mga walang S or yung mga number lang, we have 3A. Saan galing yung 3A? Ito, A at saka 3. Pag dinistribute mo yan, 3A. Plus, ito, B times 1. So, B. And then, yung dulo, 9D. Plus 9D equals, hindi natin siya isi-0 kasi as you know, meron tayong 1 sa left. So, i-equal mo siya sa 1. Yun, ganyan po yung inspection. And then, magsasolve ka gamit itong mga given na-solve mong equations. So, from equation 1, you know that A equals, pag tinranspose mo si C, negative C. So, dahil dyan, pwede mong ma-solve C in terms of C and D dito. No? Okay. So, paano yan masasolve? Dahil A equals negative C, pwede mong palitan yon. Negative C plus 9C plus 6D equals 0 or 8C plus 6D equals 0 or 8C equals negative 6D or C equals negative 3 all over 2 3 all over 4 ng D. Yan, mga relationship pa lang yung nakukuha natin. Okay, gamitin natin itong dalawang equation number 2 and equation number 4. So, 3A plus B plus 6C plus D equals 0. Pwede nating palitan si A dito ng negative C. So, 3 times negative C plus B plus 6C plus D equals 0. Negative 3C plus B plus 6C plus D equals 0. Actually, kung pwedeng 4 by 4 dun sa calculator nyo, pwede nyo yung ilagay ito. No, pero hindi kasi pwedeng 4 yung unknown natin. Ang alam ko yung Casio 991 hanggang 3 unknowns lang.
So, B, 3C, 6C, positive 3C yun, plus D equals 0. Mhm. Ito yung equation 2. So, sa equation 4, 3A plus B plus 9D equals 1. Palitan mo ulit si A ng negative C. So, 3 times negative C plus B plus 9D equals 1. Then you have B minus 3C plus 9D equals 1. Ano ba yun? Move ng move. So, anong pwede natin gawin dito? Ayan. So, ito, pag minusin natin itong dalawang equation na to, ito at saka ito. So, itabi ko na dito. Ayan. Pag pinag-minus natin silang dalawa, makakancel na yung B. And then, 3C minus 3, negative 3C is 6C. Dito. So, cancel tong B. 3C minus negative 3C, 6C. D minus 9D is negative 8D. 0 minus 1 is negative 1. However, di ba na-solve natin from equation 3 that C equals negative 3/4 D. So, palitan natin 6 times negative 3/4 D equals negative 8 D. Ayan. Pwede nyo isolve dyan. Minus to minus. Pwede na natin masolve si D dito. Minus 8D. Ayan. So, from that, ang masasolve yung D dapat ay we have 2 all over 25. Yung nakuha kong D. And from there, makukuha mo na rin si C. So, negative 3/4 times D is negative 350. Negative 3 all over 50. And therefore, makukuha mo na rin si A kasi negative niya lang si C. So, si A is just equal to positive 3 all over 50. Tapos, si B, gagawin mo na lang is mag-substitute ka dito, dito or dito. Gamit yung mga values ni C at ni D. So, si C ay negative 3 all over 50. And then si A ay 3 all over 50. So, to solve for B, we have 1 minus 3C minus 9D. Dito, solve mo si B dito. B equals 1 plus 3C minus 9D. Gamit yung mga nakuha mong value ni C at D. So, ang makukuha mong B is 1 all over 10.
Yan na yung mga values. Yan na yung ilalagay mo dito sa yan. Hindi pa pala tapos, no? Mag-inverse Laplace pa tayo.